Maria! Saan ka galing? Bakit lagi kang nawawala tuwing gabi? Huwag mo nang alamin, Mark. Para sa'yo rin to. Sabihin mo nga, Maria. May lalaki ka ba? Anong ginagawa niyo sa dilim? Tumigil ka na! Hindi mo gusto yung malaman na totoo. Pipiliin ko ang sakit ng katotohanan kaysa sa kasinungalingan. Ako ang dahilan ng mga bangkay na natagpuan nila. Ako yung halimaw na hinahanap nila. Maria, mahal kita. Kahit ano ka pa. Hindi mo dapat sabihin yan, Mark. Dahil ikaw ang susunod kong pagkain. Follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Lola! Lola! May telegrama po para sa inyo. Telegrama? Kanino galing, apo? Galing po sa Negros Occidental. Galing sa Negros? Galing yan sa lolo mo. Pakibasa nga ang telegrama, apo. Malabo ang mga mata ko at mahihirapan akong basahin yan. Kaya ikaw na ang magbasa. Opo, Lola. Sandali lang po. Lola? Lola Isabel? Bakit, apo? Anong sinasabi sa telegrama? Lola, nanggaling po ang telegrama kay Ramiro. Kasamang katiwala po ni Lolo sa pinagtatrabahuhan nilang tubuhan sa Negros. Ang sabi po niya ay ilang araw nang nawawala si Lolo Fino. Hindi raw po umuwi sa tubuhan. Tinatanong pa po niya kung lumawas raw po ba dito si Lolo sa Bicol dahil nag-aalala na raw po siya kay Lolo. Ano ka mo? Nawawala ang Lolo mo. Kung aalis siya, saan naman yun pupunta? Wala naman siyang ibang kakilala roon sa Negros. At saka, wala naman siyang pinadalang telegrama sa akin na uuwi siya rito sa atin. Lola, baka po may nangyari kay Lolo? Diyos ko, huwag naman sana. Maghanda ka at gagayak tayo papuntang Negros. Kailangan nating mahanap ang lolo mo. Magandang araw po sa lahat ng nakikinig sa inyong YouTube channel na Sityo Bangungot, Kwentong Takipsilim at Sityo Pangil. At sa bago niyong channel na Aswang Diaries. Ako nga po pala si Ramiro, hindi ko tunay na pangalan. Sa ngayon, 63 anyos na ako, may asawa at 3 anak. Nung una, nagdadalawang isip ako kung ibabahagi ko sa inyo ang aking naging karanasan sa Negros Occidental kung saan naging katiwala ako sa malaking lupain ng aking mga amo. Ngunit dahil sa kagustuhan ng aking asawa na maisabuhay ang aking kwento sa pamamagitan ng magandang narration ni Sir Jupiter, Sir Wilmore o Miss Anne at sa mahusay na pag-arte ng inyong mga voice talents, nagawa kong utusan ng aming panganay na anak na i-email sa inyo ang aking kwento. Uumpisahan ko ang aking kwento noong dumating sa buhay ko ang maglolang sina Lola Isabel at Ditas. Lola, napakalawak pala ng lupain ng pamilyang pinaglilingkuran ni Lolo Fino, no? Hindi ko akalain na ganito pala to kalaki. Malaki talaga ang lupain ng mga amo ng lolo mo, apo. Binata pa lang siya. Naglilingkod na siya rito. Kaya lubos siyang pinagkakatiwalaan. Kaya siya ang naging punong katiwala. Pero teka, nasaan na nga ba ang mansyon ng mga Rodriguez? Nakalimutan ko na. Ang tagal ko na rin kasi mula nang muli ako makapunta dito. Bagong kasal pa lang kami noon ng lolo mo nang pumunta ako rito at makilala si Don Claudio, ang among lalaki ng lolo mo na siyang may-ari ng lupain na to. Naku, apo, napakabait nun. Pero nang sumakabilang buhay si Don Claudio, hindi na nanatili rito sa Negros ang kanyang asawa at mga anak. Pumunta na sila sa Amerika. Ang mga katiwala na lang ang nagbabantay sa mansyon at sa mga lupain ng pamilya. Nandito lang naman yun, Lola. Hindi naman mawawala yun. Oh, tingnan mo, Lola. May malaking bahay doon. Nasaan? Ay, hindi ko makita. Alam mo namang malabo ang mga mata ng lola mo. Ewan ko ba sa'yo, Lola? May salamin ka naman sa mata pero hindi mo naman sinusuot. Ayoko. Ang lakas makatanda kapag may suot na salamin.
Hay nako, Lola. Oh, narito na po tayo sa labas ng mansyon. Mas malaki pala to sa malapitan. Mukha talagang mayaman ang mga nakatira dyan. Lumapit ang maglola sa pinto at kumatok ng ilang beses. Maya-maya, bumukas ang pinto at lumabas ako upang harapin sila. Magandang araw po. Ano pong may tutulong ko sa inyo? Magandang araw din sa'yo, iho. Ako si Isabel, asawa ni Fino, ang punong katiwala ng pamilya Rodriguez. Kasama ko ang apo kong si Ditas. Tatanggap namin ng telegrama na galing kay Ramiro. Kayo po pala yung asawa ni Lolo Fino. Ako nga po pala si Ramiro. Ako yung nagpadala ng telegrama. Bakit po kayo naparito? May nangyari po ba kay Lolo Fino? Ikaw pala si Ramiro. Bueno, kaya nga kami nagpunta rito, iho. Dahil hindi umuwi sa amin sa Bicol ang asawa ko. Wala siya ron. Kapag uuwi siya sa amin, magpapadala muna siya ng telegrama. Pero wala kaming natanggap, kaya naisip kong pumunta rito sa Negros kasama ang apo ko para hanapin siya. Nararamdaman ko kasi na nandito lang siya. Hindi niya ugali na umalis nang hindi nagpapaalam. Nako, wala din po pala sa inyo si Lolo Fino. Saan kaya siya nagpunta? Ganito, papasok po muna ako sa loob para makapagpahinga kayo. Pagpasok sa loob, napansin kong titig na titig sa akin ang maglola kaya hindi ko napigilan ang sarili kong magtanong. May dumi po ba ako sa mukha? Hindi po kasi maalis yung titig niyo sa akin eh. Pasensya ka na, iho. Nagulat lang ako. Bata ka pa pala. Hindi ko akalain na ikaw ang kasamang katiwala ng asawa ko rito. Akala ko'y kasing edad ka rin niya. Nga pala, Lola Isabel na lang ay tawag mo sa akin, iho. Oo nga, kahit ang sulat ng kamay mo ay parang sulat ng matanda, kaya akala ko rin ay matanda ka na. Napangiti ako sa sinabi ni Lola Isabel at napatingin sa apo niyang si Ditas. Habang pinagmamasdan ko ang dalaga, hindi ko napigilan ang humanga sa kanyang kagandahan. Pero sinikap kong hindi ito ipahalata. Opo. Ako po yung kasama ni Lolo Fino na namamahala at nangangalaga ng tubuhan dito sa mansyon ng mga Rodriguez. Ang totoo po, dalawa lang kami dito eh. Yung ibang trabahador, ayun, nagsialisan na mula nung hindi na umuwi ang pamilya. Kaming mga katiwala na lang ang nandito na nagmamanage ng lahat. Hindi na rin po masyadong maraming ginagawa dito sa mansyon at sa tubuhan dahil sa pagalis ng pamilya. Pero kailangan pa rin namin magbantay at alagaan yung mansyon at tubuhan. Ibig sabihin, iho, kakaunti na lang kayo rito. Walang ibang tao na tumutulong sa inyo. Wala na po eh. Si Lolo Fino at ako na lang yung natira. Pero kahit na ganon, hindi naman kami pinapabayaan ng pamilya. Malaki po sila magpasahod at libre po yung tinitira namin dito. Meron kaming maliit na bahay sa likod ng mansyon. Doon po kami nakatira ni Lolo Fino. Wala kasi nung namatay si Don Claudio, sinabi ng mga anak niya na bawal na raw kami tumira dito sa mansyon. Nakakapasok lang kami rito kapag kailangan namin maglinis eh. Tulad ngayon, araw ng paglilinis kaya nandito kami. Ganun? Mula lang mamatay ang Don, nag-iba ang ugali ng pamilya niya? Parang ganun na nga. Pero mabuti nga at malaki magpasahod ang amo nyo. Sa iba, hindi ganyan. Si Lolo Fino nga kapag nagpapadala sa amin ng pera ni Lola, nagugulat kami dahil sobra-sobra talaga. Pero sa kabila ng malaki yung sahod, bakit nagawa pa rin umalis ni Lolo? Kilala namin ni Lola si Lolo Fino. Hindi siya tumatalikod sa responsibilidad. Yan ang hindi ko po alam. Isang araw, bigla na lang siyang nawala. Hinahanap ko siya sa mansyon, sa tubuhan at saka kung saan-saan. Nagtanong na rin ako sa mga taga rito kung nakita nila si Lolo Fino. Pero kahit na sino sa kanila, walang nakakakita sa kanya eh. Pagdating namin sa sala ng mansyon, inanyayahan ko silang maupo. Dinulugan ko rin sila ng maiinom at makakain bago namin itinuloy ang aming pag-uusap. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, iho. Maaari ba akong humingi ng pabor? Ano pong pabor yung gusto nyo? Maaari mo ba kaming tulungan na hanapin ang asawa ko? Alam ko na nandito lang siya sa lugar na to. Hindi siya lalayo rito. Kaya tulungan mo kami na mahanap siya. Nakikiusap ako sa'yo, iho. Wala kaming kilala rito. Ikaw lang ang malalapitan namin ni Lola.
Hindi kasi mapapakali si Lola hanggat hindi nahahanap si Lolo. Yun lang pala eh. Nakahanda po akong tumulong sa inyo, Lola Isabel, Ditas. Gagawin ko po ang lahat na makakaya ko para mahanap si Lolo Fino. Itinuturing ko na po siyang parang pangalawang ama ko eh. Kaya hindi ko po matitiis na makita kayong nag-aalala. Sige po, hanapin po natin si Lolo Fino. Maraming salamat, iho. Pero may isa pa sana akong pabor. Ano po yun, Lola? Maaari ba kaming makitira rito pansamantala habang hinahanap namin si Fino? Maaari ba yun, iho? Kung ako lang po yung masusunod eh. Payag po akong magbigay ng tulong pero hindi ko po alam kung anong magiging desisyon ng mga amo namin. Sige, ganito po. Ipagpapaalam ko po muna sa kanila na nandito kayo at hinahanap si Lolo Fino. Magpapadala ako ng telegrama. Ipapakiusap ko sa kanila kung maaari, pansamantala kayo munang tumuloy dito sa tinitira namin habang patuloy natin siyang hinahanap. Okay po? Sinasabihan ko na rin po sila tungkol sa pagkawala ni Lolo Fino eh. Pero hanggang ngayon, wala pa rin ako natatanggap na sagot mula sa kanila. Nireport ko na rin po sa mga pulis yung pagkawala. Ngunit hanggang ngayon, wala pa rin po silang aksyon na ginagawa eh. Ganun ba? Diyos ko, nasa na kaya ang asawa ko? Hay! Sana naman ay pumayag ang mga amo nyo na dito muna kami ng apo ko. Hindi talaga kami matatahimik hanggat hindi nakikita ang asawa ko. Huwag po kayo mag-alala. Sa ngayon, maaari kayong tumuloy sa tinitira namin. 2 lang naman yung kwarto roon eh. Doon kayo sa kwarto ni Lolo. Natitiyak ko naman na papayag yung amo namin dahil sa pamilya naman kayo ni Lolo Fino eh. Nako, maraming salamat, iho. Tatanawin namin itong malaking utang na loob sa'yo. Salamat, Ramiro, sa pagtulong mo sa amin ni Lola. Walang anuman po. Pamilya ko na rin po si Lolo Fino, kaya pamilya ko na rin po kayo. Sasamahan ko na sana ang maglola sa tinitirhan namin ni Lolo Fino nang biglang may marinig akong pamilyar na boses na sumigaw sa labas. Kuya! Kuya Ramiro! Ano yun? Boses ng Solomon yun ah. Sino si Solomon? Paglabas namin sa pinto, nakita ko si Solomon na tumatakbo, hingal na hingal habang papalapit sa amin. Oh, Solomon. Bakit ka sumisigaw? Anong nangyari? Ba't hingal na hingal ka? Kuya Ramiro, may nakita akong mga patay na hayop sa tubuan. Nakakaawang mga sinapit nila. Wakwak ang mga tiyan. Walang mga laman loob. Yung iba halos nagkagutay-gutay na ang mga katawan. Yung iba halos mga wala ng ulo. Ano? Saan naman ang galing mga hayop na yun? At sino naman yung may kagagawa ng pagkapatay nila? Hindi ko alam, kuya. Basta nakita ko na lang ang mga bangkay nila sa tubuan. Nang biglang sumabat sa amin si Ditas, halata ang takot sa mga mata nito. Di kaya may gumagalang mabangis na hayop dito, Ramiro? Baka yun ang pumatay sa mga hayop na yun. Naku, nakakatakot naman pala dito kung ganun. Kuya, sino sila? Ang nga pala, si Lola Isabel, asawa ni Lolo Fino at si Ditas naman yung apo nila. Lola Isabel, Ditas, si Solomon, ang bunso kong kapatid. Wala na kasi kaming magulang kaya kami na lang ang magkasama. Dito rin siya nakatira. Tumutulong din siya sa paglilinis ng mansyon at pagbabantay ng tubuhan. Kumusta po kayo? Mabuti naman kami, iho. Hindi mo nabanggit na may kapatid ka pala, Ramiro. Kinagagalak din namin makilala ka, Solomon. Hindi magkakailang magkapatid nga kayo ni Ramiro para kayong pinagbiyak na bunga. Maraming ang nagsasabi niya nate. Pero mas pogi itong si Kuya Ramiro kaysa sa akin. Kaya nga maraming nagkakagusto kay Kuya eh. Siya lang naman itong torpe sa babae. Ano pinagsasabi mo dyan, uy? Magtigil ka nga. Baka kung anong isipin nila sa akin eh. Nako, wag po kayong maniwala dito sa kapatid ko. Mapang-asar lang talaga yan. Totoo naman ang sinabi ko, kuya. Hindi ba't ikaw nga yung maraming sulat na natatanggap mula sa mga babaeng tagahanga mo rito? Pero syempre, ikaw tong masyadong abala sa trabaho. Kaya hindi mo nabibigyan ng pansin. Pero maiba ako, kuya. Kaya ba sila nandito ay dahil kay Lolo Fino? Alam mo, minsan talaga hindi ko alam kung pinupuri mo lang ako, inaasar mo lang ako eh. Pero oo, nandito sila para humingi ng tulong na hanapin si Lolo Fino. At saka pansamantala, makakasama natin sila sa bahay hanggat sa hinahanap natin si Lolo.
Pero sandali, samahan mo muna ako kung saan mo nakita yung patay na hayop na sinasabi mo. Hindi pwedeng nagkalat na lang yung mga yun sa tubuhan. Nako, tayo mayayari sa mga amo natin. Lola, Ditas, maiwan muna namin kayo rito sa mansyon ha. Babalik kami kagad. Aba, mga iho, ayaw naming magpaiwan dito. Ang sabi mo kanina, wala nang ibang tao rito. Baka mamaya pag alis nyo, may masamang loob na pumasok dito at gawan kami ng hindi maganda ng apo ko. Oo nga, kasama na lang kami sa inyo, Ramiro. Maaari ba? Wala na akong nagawa sa mga oras na yun kundi isama ang maglola. Mas mainam nga naman na kasama namin sila kaysa mag-alala pa ako sa kaligtasan nila habang wala kami. Sa ganong sitwasyon, mas mabuti nang magkakasama kami lahat. Sabay-sabay kaming nagtungo sa tubuhan at pagdating namin doon, tumambad sa aming harapan ang karimari-marim na tanawin. Mga bangkay ng iba't ibang hayop tulad ng aso, baboy, manok, kambing at iba pa na nagkalat sa gitnang bahagi ng tubuhan. Nangilabot kami ng maamoy ang masangsang na amoy na nagmumula sa mga patay na hayop na tila sumama na sa hangin. Diyos ko, Ramiro! Ano to? Anong klaseng hayop ang gumawa niyan sa kanila? Posible kayang may napadpad na mabangis na hayop dito na nagmula sa gubat? Mga leon o kaya tigre. Sila lang naman yung maaaring gumawa ng ganyang kabrutal na pagpatay. Nagkakamali kayo. Hindi yan gawa ng mabangis na hayop. Mas mabangis at mas nakakatakot pa sa mga hayop na sinabi nyo ang may kagagawan yan. Aswang! Aswang? Ano po, Lola? Aswang? Meron pa bang aswang sa panahon ngayon? Lola, kwentong comics lang naman po yung mga aswang eh. Wala naman pong ganun sa totoong buhay. Bago kami sagutin ni Lola Isabel, walang halong pandidiri niyang nilapitan ng mga bangkay ng hayop. Kahit malabo ang mga mata, sinipat-sipat niya ang mga ito at pagkatapos ay inamoy-amoy ang paligid. Kanina, habang papunta tayo rito, malakas na ang kutob ko. Hindi nga ako nagkamali. Aswang ang pumatay sa mga ito. Naaamoy ko pa ang amoy ng aswang. Ha? Talaga po ba, Lola? Naaswang ang pumatay sa mga hayop na yan? Totoo po ba na may aswang? Oo, dahil nakaengkwentro na ako noon ng isang aswang. Dito rin sa lugar na to. Tandang-tanda ko pa. Pinagbubuntis ko pa noon ang nanay mo, Ditas. Dinalaw ko rito ang lolo Fino mo. Habang naglalakad ako pa uwi mula sa bayan, bigla na lang akong nakaramdam ng kakaiba. Parang may sumusunod sa akin. Nang lingunin ko, halos panawan ako ng ulirat nang makita kong isang malaking nilalang na may matipuno at mabalahibong katawan na higit pa sa mas malaki kaysa sa karaniwang tao. Meron siyang mahahabang matutulis na kuko at pangil. Meron din siyang mapupulang mata na nakakakilabot. Buti na lang at nakapasok agad ako sa mansyon, kundi ay inatake na ako ng halimaw na yon. Sobrang nag-alala sa akin ang lolo mo, kaya nga kinabukasan ay agad niya akong pinabalik sa Bicol. Mas ligtas daw ako doon. Kaya nga mula noon ay hindi na ako hinayaan na dito tumira dahil may aswang nga dito. Ang sabi ng lolo mo, ang aswang na nakita ko ay aswang sa gabunan, isa sa pinakakinakatakutan at malalakas na uri ng aswang. Hindi ko akalain na sa paglipas ng panahon, meron pa ring aswang dito at naaamoy ko pa ang amoy niya. Ang sabi rin sa akin ni Fino noon ay may kakaibang amoy ang gabunan. Parang amoy ng bulok na karne o masangsang na amoy. Kaya alam ko na may aswang sa paligid. Kung ganun, kailangan na natin bumalik sa mansyon. Kung meron nga talagang gumagalang aswang dito, hindi tayo maaaring abutin ng dilim dito. Paano ang mga patay na hayop na yan, kuya? Bukas sa bukas, kakausapin ko yung mga taong pwedeng tumulong sa atin para maalis yung mga hayop na yan dito sa tubuhan. Hindi maaaring magtagal yung mga yan. Pero sa ngayon, ang mahalaga, makabalik muna tayo sa mansyon. Nagmamadali kaming bumalik sa mansyon, bit-bit ang gaba at takot sa aming dibdib. Pagdating namin, agad kong siniguro na wala na kaming gagawin ni Solomon sa loob, kaya isinara at ikinandado namin ito ng maayos. Pagkatapos isinama na namin sina Lola Sabel at Ditas sa bahay na tinitirahan namin sa likod ng mansyon. Nang makita ng maglola ang bahay, nanlaki ang mga mata nila.
Aba, akala ko barong-barong lang itong tinitirhan nyo. Pero mukhang mas malaki at maganda pa kaysa sa iniisip ko. Ang ganda naman pala ng bahay nyo. Parang hindi ito bahay ng katiwala ah. Bali, pinatayo po ng mga amo namin yung bahay na ito. Pinagawa po nila ito para sa mga katiwala. Kahit nga kami ng kapatid ko, nagtataka kung bakit ganito kaganda yung tinitiran po namin eh. Oo nga po, hindi rin kami makapaniwala nung una. Pero ang sabi po ni Lolo Fino sa amin, maswerte pa rin kami kahit na hindi kami nakatira sa mansyon dahil maganda itong nilipatan namin. Hindi makapaniwala ang maglola na sa ganun kagandang bahay kami nakatira ng mga katiwala. Kaya kahit habang naghahapunan kami, palinga-linga pa rin sila sa loob ng bahay. Pagkatapos naming maghapunan, inayos at nilinis ko ang kwarto ni Lolo Fino na tutulugan nina Lola Isabel at Ditas. Ilang araw nang hindi yun nalilinis mula nang hindi na umuwi si Lolo Fino. Bago pumasok sa kwarto, sinabihan ko si Ditas na kung may kailangan sila, katukin lang kami ni Solomon sa aming kwarto. Ditas, kung may kailangan kayo, nandito lang kami sa kabilang kwarto. Huwag kayong mag-alalang kumatok. Salamat Ramiro. Salamat ulit at pinatuloy mo kami rito ni Lola. Hindi talaga mapapalagay si Lola hanggat hindi nahahanap si Lolo. Kaya ang sabi niya, hindi raw siya aalis dito hanggat hindi pa nahahanap si Lolo Fino. Huwag kayong mag-alala tungkol sa lolo mo. Mahanap din natin si Lolo Fino. Gagawin natin ang lahat para makita natin siya, ha? Habang nasa kwarto na sina Lola Isabel at Ditas at nakahiga na, hindi pa rin makatulog si Ditas. Iniisip pa rin niya ang sinabi ng lola niya tungkol sa aswang. Hindi pa rin siya makapaniwala na totoo pala ang aswang at nakainkwentro pa ito ng lola niya noon. Nakakatakot naman. Kung gayon, totoo pala na may aswang. Akala ko katang-isip lang ang mga ganon. Pero sa sinabi kanina ni Lola, parang naniniwala na ako. Kasi kahit kailan, hindi nagsinungaling si Lola eh. Kapag sinabi niya, totoo talaga. Nakainkwentro na pala siya ng aswang noon, pero hindi man lang niya nabanggit sa akin. Kahit si Lolo, hindi yun sinabi sa akin. Habang iniisip niya ang tungkol sa aswang, bigla na lang siyang nakarinig ng umaalulong mula sa labas ng bahay. Kinilabutan si Ditas at nagmadali niyang ginising si Lola Isabel. Lola! Lola! May naririnig po akong umaalulong sa labas. Ano yun? Lola! Lola! Oh! Anong nangyayari, Apo? Bakit parang takot na takot ka dyan? Lola, hindi niyo po ba naririnig? May umaalulong sa labas. Baka yun ang aswang sinasabi niyo, Lola. Diyos ko! Ano? Bumangon si Lola Isabel at dahan-dahang idinikit ang tenga sa nakasarang bintana. Di nagtagal, nakarinig din siya ng alulong na kung anong hayop mula sa labas. Nakita ni Ditas na napa-sign of the cross si Lola Isabel nang marinig ang nilalang sa labas. Diyos ko! Aswang nga yun, Ditas! Wag na wag mong bubuksan ang bintana! Ang alulong na yun ay gawa ng aswang! Naku, Lola! Anong gagawin natin? Baka pasukin tayo ng aswang! Mas lalong kinilabutan si Ditas sa sinabi ni Lola Isabel. Agad na lumabas ang maglola mula sa kwarto at kinatok ang pinto namin. Ramiro! Solomon! Buksan niyo ang pinto! Lola, bakit po? May problema po ba? Ramiro! Isara niyong mabuti ang bintana sa kwarto niyo! May aswang sa labas! Naririnig namin ni Ditas ang pag-alulong niya. Kailangan niyo rin maglagay ng asin sa gilid ng bintana, sa pinto, at sa mga gilid ng bahay. Ano po yun? May aswang sa labas, Lola? Napabalikwas si Solomon sa narinig at agad na tiningnan kung nakasara nga ng maigi ang bintana namin sa kwarto. Ako naman ay nagmamadaling kumuha ng asin at nilagyan ng mga gilid ng bintana, pinto at mga gilid ng bahay. Naglagay na po ako ng asin sa bawat sulok ng bahay, Lola. Naglagay na din po ako ng bawang at kalamansi. Bali, naglagay na rin po ng kandado si Solomon sa mga bintana. Mabuti kung ganun. Tara, samahan niyo ako magdasal para maitaboy ang aswang na yun sa labas.
Kinuha ni Lola Isabel ang rosaryo at niyaya kaming magdasal. Ngunit habang kami nagdadasal, patuloy pa rin naming naririnig ang umaalulong na nilalang mula sa labas ng bahay. Huwag niyo siyang intindihin. Ituon niyo ang inyong sarili sa pagdarasal. Maniwala kayo sa kapangyarihan ng pananampalataya. Habang nagdarasal kami, hindi pa rin tumitigil ang alulong. Dahil sa kuryosidad, nagawa kong sumilip sa siwang ng bintana. Kahit kinakamahan, nilakasan ko ang loob ko, ngunit nang sumilip ako, wala naman akong nakita sa labas. Madilim ang paligid at hindi ko matukoy kung saan nagmumula ang alulong. Bakit ganun? Wala naman ako nakikitang kahit ano sa labas. Pero ba't parang malapit sa atin yung pinagmumulan ng alulong? Nasa labas lang siya, iho. At malapit lang talaga siya sa atin. Kaya wag mong susubukan buksan ang bintana. Ngunit maya-maya tumigil na rin ang alulong. Ilang minuto rin naming pinakiramdam ang paligid. Ngunit wala na kaming narinig. Sa wakas, nakahinga kami ng maluwag. Salamat sa Diyos at umalis na siya. Gumana ang pagdadasal natin. Pero hindi pa ito tapos. Nararamdaman ko kasing babalik pa siya. Ngayon, nakakatiyak na akong hindi pa umaalis ang aswang sa lugar na to. Nandito pa siya. Kaya kailangan na nating mahanap ang asawa ko. Nag-aalala na ako sa kaligtasan niya. Baka siya na ang maging susunod na biktima ng aswang na yon. Huwag po kayo magsalita ng ganyan, Lola. Naniniwala po akong nasa maayos na kalagayan si Lolo at hindi siya masasaktan ng aswang. Naniniwala rin po ako kay Ditas, Lola. Matapang at malakas si Lolo Fino. Hindi siya basta-basta susuko sa anumang mga panganib. Alam ko po na gagawin niya ang lahat para makabalik siya ng ligtas sa atin. Bukas na bukas din, maghahanap tayo at magtatanong para mahanap si Lolo Fino. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin siya nahahanap. Kahit wala na ang presensya ng aswang sa paligid, nahirapan pa rin kaming makatulog ng gabing yun. Nangangamba pa rin kami na baka bumalik ang aswang at sa pangalawang pagkakataon ay umatake na ito sa amin. Kaya't pinili na lang namin na magbantay at magdasal. Kinaumagahan, pagkatapos naming mag-almusal, sinamahan ko sina Lola Isabel at Ditas sa bayan para magtanong-tanong. Si Solomon naman ang inutusan kong magbantay at mag-asikaso sa tubuhan. Lola Isabel, Ditas, ako na lang muna ang sasama sa inyo sa paghahanap at magtatanong-tanong tungkol kay Lola Fino. Si Solomon naman yung magbabantay at mag-aasikaso sa tubuhan. Siya na rin ang makikipagtulungan sa mga tinawag kong tao para alisin yung mga patay na hayop doon. Salamat, Ramiro. Pasensya na kung naabala ka pa namin. Sa totoo lang, hindi mo naman kailangan na samahan pa kami pa uwi. Pero sobrang laking tulong na nandyan ka para gabayan kami. Tama ang apo ko, Ramiro. Iho, maraming salamat talaga sa tulong niyo magkapatid. Kahit kakakilala ko pa lang sa inyo, lalo na sa'yo, napakagaan na ng loob ko. Sinabi ko naman sa'yo na tutulungan ko kayo, di ba? May isang salita ako. Sa ngayon, lilibutin na natin muna ang bayan at magtatanong-tanong. Ginawa na namin to ni Solomon pero magbabakasakali ulit tayo. Ganito na lang, ipakita natin yung litrato ni Lolo Fino sa mga makakausap natin. Sigurado naman ako na may makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa kanya kapag nakita nila o nakilala si Lolo Fino eh. Buong araw kaming naghanap at nagtanong-tanong sa bayan. Gamit ang litratong dala ni Lola Isabel, ipinakita namin iyon sa mga taong nakakausap at nakakasalubong namin. Nang hindi inaasahan, may isang matandang tindera na namukhaan ng litrato ni Lolo Fino. Ayon sa tindera, nakita niya raw ang matandang lalaki sa ipinakita naming litrato. Talaga? Nakita mo na itong nasa litrato? Sinipat-sipat pa ng matandang babae ang hawak niyang litrato bago muling nagsalita. Sabi niya nakita raw niya ang matandang lalaki sa litrato na tumatakbo parang may hinahabol. Gabi na raw noon at hindi niya makakalimutan ang mukha ni Lolo Fino. Nagkatinginan pa nga raw sila at papunta ito sa kabilang bayan. Sa kabilang bayan? Ano naman ang gagawin niya doon? At sino naman ang hinahabol ni Lolo? Diyos ko,
Ano naman kaya ang pinaghahagawa ng lolo mo at hindi pa siya umuwi? Ano ka ba naman, Fino? Mas lalo mo akong pinakakaba sa mga pinaghahagawa mo. Pero ang mahalaga, Lola, nalaman natin na nandito lang siya at wala sa ibang lugar. Oo nga, Lola. Sa susunod na araw, pupuntahan natin yung kabilang bayan para doon naman tayo maghanap. Eh sa ngayon, kailangan natin bumalik dahil malapit na magdilim eh. Mahirap na, baka abutan tayo ng gabi. Bagamat bahagya kaming napanatag nang malaman namin na may nakakita kay Lolo Fino, hindi pa rin namin maiwasang mag-isip ng mga posibleng dahilan kung bakit hindi siya bumabalik at nagpapakita. Nangangamba pa rin si Lola Isabel, lalo na at may gumagalang aswang sa paligid. Ay, hindi ko talaga alam kung ano ang nangyayari sa asawa ko ngayon. Hindi ba niya alam na may mga taong nag-aalala sa kanya? Huwag ka masyado mag-isip, Lola. Baka makasama sa'yo yan. Isipin na lang natin na may ginagawa siyang importante at malapit na rin siyang bumalik. Di ba ang sabi kanina nung tindera ay may hinahabol daw siya? Importante? Anong importante sa hinahabol niya? Mas lalo tuloy akong kinakabahan eh. Eh wala naman pong nakakaalam sa atin kung ano talaga ang pinagkakaabalahan ni Lolo at kung ano o sino ang hinahabol niya. Kaya isipin na lang natin na kaya hindi siya bumabalik ay dahil may importanteng misyon siyang ginagawa. Ganun na lang ang isipin natin, Lola. Di ba, Ramiro? Opo, Lola. Tama po si Ditas. Isipin na lang po natin na may kailangan tapusin si Lolo kaya hindi pa siya makabalik agad. Nagawa naman namin ni Ditas na mapakalma si Lola Isabel. Habang naglalakad kami pabalik sa mansyon, may narinig kaming ingay mula sa isang grupo ng mga tao sa di kalayuan. Dahil sa kuryosidad, nilapitan namin ang mga ito. Nang makalapit kami, nanlaki ang mga mata namin nang makita ang bangkay ng isang lalaki na bitbit ng mga alagad ng batas. May malaking kagat ng kung ano ito sa leeg at ang tiyan nito ay wakwak na tila wala ng laman loob. Diyos ko, kawawa naman yung mga sinapit ng mga taong yan. Nakita mo ba yun, Ramiro? Brutal yung pagkamatay ng lalaki. Halos mapugot na yung ulo niya dahil wakwak yung leeg. Tapos, butas din yung tiyan. Sus Mariosep, aswang ang may gawa niyan. Wala namang ibang gagawa ng ganyang kalagim-lagim na pagpatay kundi aswang. Lola, nakakaalarma na to. Kahapon, mga patay na hayop ang nakita natin sa tubuhan. Ngayon naman, tao na ang patay. Mapanganib na talaga ang aswang na yun. Hindi na talaga ligtas dito. Mga tao na ang nabibiktima ng mga aswang. Hindi natin alam kung siya yung unang biktima o baka mamaya marami pang nauna. Habang nag-uusap kami, ay may narinig pa kaming mga nag-uusap na natagpuan daw ang bangkay sa kakahuyan at ang hinala ng iba, aswang ang may kagagawan ng pagpatay. Ayon sa isang matandang lalaki na nakikiusyoso, ilang taon na raw na walang aswang na gumagambala sa lugar na yon. Pero laking pagtataka niya kung bakit may aswang na naman na gumagala. Ang mga tao sa paligid ay nag-uusap-usap at makikita sa kanilang mga mukha ang takot at pangamba. May ilan pang ang nagkikwento ng mga nakaraan nilang karanasan sa aswang. Lahat sila ay nagtataka at nag-aalala kung bakit biglang muling nagkaroon ng ganoong insidente matapos ang ilang taon ng katahimikan. Dahil sa mga narinig namin ay dumoble ang aming pag-aalala. Kaya minabuti na lamang namin na umalis na roon at magbalik na sa mansyon. Pagbalik namin sa tirahan sa likod ng mansyon, maingat kong isinarati kinandado ang pinto. Ang takot at pangambang dulot sa aming nakita sa labas ay nagbigay sa amin ng matinding pangangailangang protektahan ang aming mga sarili. Sa loob ng bahay ay naabutan namin si Solomon na nagluluto ng hapunan sa kusina. Oh, Solomon, kanina ka pa ba? Anong nangyari? Naalis na ba yung patay na hayop sa tubuhan? Oo, kuya. Naalis na nila yung mga bangkay ng mga hayop doon. At tulad ng bilin mo, iniabot ko na rin ang bayad sa kanila. Mabuti naman. Pero hindi ba sila nagtaka kung saan o anong nangyari doon sa hayop na yun? Nagtaka nga sila, kuya. Sabi nila, bakit ganun ang sinapit ng mga kawawang hayop? Yung isang ang inupahan mo, parang nakilala pa yung patay na aso. Ang sabi niya parang alaga daw ng kapitbahay niya. Kung ganun,
Dito lang sa lugar natin galing yung hayop na yun. Sa tubuhan dinala ng aswang yung mga yun at dun pinatay. Malawak nga naman ang tubuhan eh. Kaya malaya niyang magagawa kung anong gusto niyang gawin sa mga biktima niya. Oo nga kuya, matalino rin ang aswang na yun ano. Dito pa mismo sa lupain ng mga amo nating iniwan ng mga biniktima niyang hayop. Wala nga namang talagang ibang makakakita dahil wala namang ibang nakakapunta sa tubuhan. Takot lang nila dahil kay Doña Mirasol. Siguradong ipapahuli at ipapakulong agad kung sino man ang tumuntong doon. Maliban na lang tayo o si Lolo Fino ang mag-utos. Napansin ko rin, Ramiro. Napakalawak ng tubuhan ng mga amo nyo. Pero bakit hindi nila pinagkakakitaan? Sayang ang lupa. Bakit hindi nila pinakinabangan? Napansin ko, nakatiwangwang lang. Yung ibang tanim doon ay nangamatay na. Hindi ko rin alam, Ditas. Mula nang mamatay si Don Claudio, napabayaan na yung tubuhan. Wala nang pakialam sa lupain yung asawa at saka mga anak niya. Kung tutuusin nga, pwede naman silang ipagbenta yung lupa na yan at yung mansyon. Pero hindi ko rin alam kung ba't ayaw nila. Mas pinili nilang pabayaan na lang. Alam mo kuya, mas maganda rin namang dulot yun. Kapag ipinagbili nila ang lupain, mawawalan tayo ng trabaho at papaalisin nila tayo rito. Mahirap pa namang humanap ng bagong matitirahan. Mabuti nga rito, libre ang tirahan natin at maganda pa, di ba? Pero maiba ako. Ano nga palang nangyari sa paghahanap nyo kay Lolo Fino? Ayun, di pa rin siya nahahanap eh. Pero may mga nakausap kami sa bayan na isang matandang tendera ay nagsabi sa amin na nakita niya raw tumatakbo si Lolo Fino. Parang may hinahabol papunta sa kabilang bayan. Ha? May hinahabol si Lolo Fino? Sinong hinahabol niya? Hindi nga rin nakita ng tendera eh. At saka alam mo ba, habang pauwi, may nakita kaming umpukan ng mga tao. Nagkakaguluhan nila yung bangkay ng isang lalaki na nakita sa kakahuyan. May kagat sa leeg at wakwak ang tiyan. Ayon nga sa narinig namin aswang daw yung may gawa. Nako, nambibigtima na ng mga tao ang aswang sa labas? Delikado na ang lumabas, kuya. Ayoko na lumabas. Baka pwede hindi mo na ako magbantay sa tubuhan. Ayokong mabiktima ng aswang eh. Ikaw talaga, napakaduwag mo talaga. Kung ayaw mo lumabas, edi ikaw na lang maglinis ng mansyon. Duwag na akong duwag, basta ayokong mabiktima ng aswang. Mas gusto ko na sa mansyon na lang kaysa naman dun sa tubuhan. Baka kasunod ng mga bangkay ng hayop, bangkay ko na ang matagpuan dun eh. Oo nga pala kuya. Natatandaan ko, may parte pa ng mansyon na hindi pa nalilinisan. Yung basement. Si Lolo Fino ang naglilinis dun, di ba? Mula nung umalis si Lolo Fino, hindi na nalinis ang basement. Yung basement? Oo nga pala no. Si Lolo Fino lang yung nakakapaglinis dun dahil siya lang yung binigyan ng permiso ng mga amo natin na makapaglinis sa parting yun ng mansyon. O sige, bukas na bukas, linisin mo yung basement. Nandito naman na sa akin yung susi nun eh. Sandali bibigay ko sa'yo. Ito yung susi ng basement. Mabuti na lang nakita ko dyan sa ibabaw ng tukador ni Lolo Fino. Hindi niya nadala kaya ikaw nang bahala ron kung ayaw mong magbantay sa tubuhan. Ayan, the best ka talaga kuya. Huwag ka mag-alala. Lilinisin kong mabuti ang basement. Mas malinis pa kaysa sa ginawang paglilinis ni Lolo Fino. Basta huwag lang akong magbantay sa tubuhan. Ayokong makaengkwentro ang aswang. Nakakatuwa naman itong kapatid mo, Ramiro. Hay nako, iho. Hindi ka basta malalapitan ng aswang dahil meron kang kuya na tagapagtanggol mo. Siyempre, hindi hahayaan ni Ramiro na may gawin sa'yong masama ang aswang. Naku, ewan ko lang ha, Lola. Baka nga hayaan pa nga ni kuya na lapain ako ng aswang para wala na siyang makulit na kapatid. Mabuti naman at alam mo kung ano yung sinasabi mo dyan. Alam mo maghain ka na nga at nagugutom na kami. Nakakatuwa kayong magkapatid. Bigla tuloy akong nainggit. Wala kasi akong kapatid Nag-iisang anak lang kasi ako. Huwag kang malungkot, Ate Ditas. Mula ngayon, pwede mo na akong ituring na kapatid mo. Mabait ka naman kaya siguradong magkakasundo tayo. Ha? Siyempre naman, Solomon. Tulad ng kuya mo, napakabait mo rin. Kaya mula ngayon ay kapatid na rin ang turing ko sa'yo. Kayo ng kuya mo. Hindi ate, ako lang ang ituring mong kapatid. Dahil itong si Kuya Ramiro, hindi kapatid ang turing sa'yo niyan. Ang totoo, crush ka niyan at kung ako ang tatanungin, bagay na bagay kayong dalawa. Nakagat ko ang sarili kong dila sa sinabi ng matabil kong kapatid. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Ang lokong ito, wala talagang preno ang bibig. Nilingon ko si Ditas at nakita kong nakatitig siya sa akin, parang naghihintay ng kasagutan sa sinabi ng kapatid ko.
Pakiramdam ko gusto kong lumubog sa kinatatayuan ko sa sobrang hiya. Paano ko ba ipapaliwanag? Ang totoo, napukaw talaga ng kakaibang ganda ni Ditas ang mga mata ko noong una pa lang. Hindi ko may pagkakaila na nang makita ko siya, humanga na agad ako. Habang lalo ko siyang nakikilala, mas lalo akong nahuhulog sa kanya. Pero hindi ko pa maaaring ipaalam sa kanya ang tunay kong nararamdaman hanggat hindi pa namin nahahanap si Lolo Fino. Sasagot sana ako nang makita kong ngumiti si Ditas. Halatang tinanggap niya ang sinabi ni Solomon bilang biro. Nako, Solomon, ikaw talaga? Napaka mapagbiro mo. Di ba, Ramiro? Oo, huwag mo sineseryoso yung kumag na to. Inaasar lang ako niyan. At nagkatawanan kaming lahat dahil sa makulit kong kapatid. Pagkatapos naming maghapunan, nagpahinga na kami. Naging maayos naman ang gabing yon. Wala kaming narinig na alulong o kaluskos mula sa labas ng tinitirhan namin. Ngunit wala pala kaming kaalam-alam na ang tahimik na gabing yon ay may itinatagong misteryo na magbubukas kinaumagahan. Oh, paano? Maaga kaming aalis ha. Ikaw nang bahala dito. Pagkatapos mong linisin yung basement, isarado mo at ikandado mo agad ng mansyon. Mahirap na, baka may makapasok pa ron na iba. Oo kuya, ako nang bahala. Wala namang ibang mangangahas na umapak sa lupay ng mga amo natin at pumasok sa mansyon dahil utos ni na madam, di ba? Ang kinakatakutan ko lang, baka aswang ang makapasok sa mansyon at lapain ako. Kaya mamaya habang naglilinis ako sa basement, isasara ko talaga ng maigi mga pinto at bintana para hindi makapasok ang aswang. Saka magbabaon din ako ng asin at bawang para proteksyon ko. Solomon, iho, hindi ka malalapitan ng aswang dahil umaga ngayon. Mahina ang kapangyarihan ng mga aswang kapag umaga. Sa gabi lang sila umaatake, kaya wag kang matakot. Pero tama yan, magbaon ka ng asin, bawang o kalamansi para kung sakali ay may magamit ka na pamuksa laban sa aswang. Tama si Lola, kapag umaga ay walang aswang, kaya ipanatag mo ang loob mo, Solomon. Mamaya pag uwi namin ay papasalubungan kita ng kakanin. Gusto mo? Aba, hindi ako tatanggi dyan, Ate Ditas. Gusto ko ng suman ha. Saka kalamay, puto at kutsinta. Diyan ka na naman, diyan ka magaling eh. O sige na, alis na kami. Ipanalangin mo rin sana ngayong araw ay mahanap na namin si Lolo Fino. Sige kuya, mag-iingat kayo ha. Ingatan mo si Lola Isabel at si Ate Ditas. Kuya, lalo na si Ate Ditas dahil mamahalin mo pa yan. Gago ka talaga. Pumasok ka na nga sa mansyon, maglinis ka na doon. Sa paggalis namin ni na Lola Isabel at Ditas para muling hanapin si Lolo Fino, nagsimula ng maglinis si Solomon sa basement ng mansyon. Pagbaba niya sa basement, laking gulat ni Solomon nang makitang bukas ang pinto doon at hindi nakakandado. Ha? Parating nakasara to ah. Bakit nakabukas to? Hindi kaya nakalimutang isara ni Lolo Fino kaya naiwan niya ang susi sa ibabaw ng tokador? Ay, makapaglinis na nga para maagang makatapos. Nang makapasok siya sa loob ng basement, napansin niyang napakadilim doon kaya't binuksan niya ang switch ng ilaw at nagsimula ng maglinis. Habang nagwawalis at naglalampaso, may napansin siyang isang maliit na pinto sa dulo ng basement. Teka, may pinto pa pala rito? Anong meron dito? Dahil sa kuryosidad, dahan-dahang binuksan ni Solomon ang pinto ng maliit na kwarto at pumasok. Madilim ang loob ng kwarto, ngunit mabuti na lang at may dala siyang flashlight. Nang buksan niya yun, nanlaki ang mga mata niya nang makitang malaki pala ang loob ng kwartong yon. Naglakad siya at iginala ang paningin sa paligid. Habang naglalakad, may naamoy siyang mabaho at masangsang na amoy na hindi niya maintindihan kung ano. Anong amoy yun? Ang baho. Ano kaya ang amoy yun? Ha? Parang malansa. Parang nabubulok.
Kahit masakit na ang ilong niya sa naaamoy na mabaho, ipinagpatuloy pa rin ni Solomon ang paglalakad hanggang sa marating niya ang pinakadulong bahagi ng kwarto. Mas nagulat siya nang makita ang isang malaking kulungan na naroon. Gawa sa bakal ang mga rehas ng kulungan at nakabukasyon. Ang masangsang na amoy ay nagmumula roon. Para saan kaya ang kulungang to? Napakabaho. Parang amoy kataya ng loob. Dahil hindi na nakayanan ni Solomon ang amoy sa loob, dali-dali siyang lumabas sa lugar na yon. Pagkatapos ng linisin ng basement, isinara at kinandado niya ulit ang pinto ng mansyon at nagbalik siya sa tinitirhan namin. Hindi na siya lumabas doon at hinintay ang pagdating ko at nang maglola. Gaya ng inaasahan, bigo na naman kaming mahanap si Lolo Fino, kaya lulugo-lugo na naman kaming umuwi nila Lola Isabel at Ditas. Pagdating namin, sinalubong agad ako ni Solomon. Kuya, may sasabihin ako sa'yo. Oh, ano na naman yun? Baka mamaya, kalokohan na naman yan. Pagod kami, Solomon, kaya ayoko makipagbiruan. Seryoso ang sasabihin ko, kuya. Kasi habang naglilinis ako sa basement, may nakita akong isang sikretong kwarto roon. Ha? Sikreto? Sikretong kwarto? Oo, kuya. Doon sa pinakadulong parte ng basement, may maliit na pinto pala doon. Tapos nang buksan ko, isa yung malaking kwarto. Grabe, napakabaho ng amoy sa loob niyon, kuya. Tapos may isang malaking kulungan doon. Hindi ko alam kung para saan ang kulungan na yun. Sa tingin ko may alam si Lolo Fino tungkol doon dahil siya lang naman ang palaging naglilinis doon. Pero, bakit hindi man lang sinabi sa atin ni Lolo Fino yung tungkol dyan? At bakit naman nagkaroon ng kulungan sa basement? Alam mo, ganito, samahan mo ako sa basement bukas. Gusto ko makita yung kwartong yan. Labis kong ipinagtaka ang sinabi sa akin ni Solomon. Hindi ko maintindihan pero parang may kung anong kaba akong naramdaman sa dibdib ko nang marinig ko ang tungkol sa nakita niyang sikretong kwarto sa basement. Sa isip ko, may kinalaman kaya ang natuklasan iyon ni Solomon sa pagkawala ni Lolo Fino. Kinaumagahan, agad akong nagpasama kay Solomon sa basement. Puno ng kuryosidad ang aking isipan. Gusto kong makita ang sinasabi niyang sikretong kwarto. Pagdating namin doon, nanlaki ang mga mata ko nang makita ang maliit na pinto sa pinakadulo ng basement. Oh, ito na ba yung tinutukoy mong kwarto? Oo, kuya. Yan na yun. Maingat kong binuksan ang pinto. Pagbukas ko palang kadiliman na agad ang sumalubong sa akin kaya sinabihan ko si Solomon na buksan na ang flashlight. Wala raw kasing switch ng ilaw doon. Pagkapasok namin sa loob ng kwarto, napansin kong malaki nga iyon. Kasabay na aming pagpasok ay sumalubong din ang masangsang na amoy na muntik nang magpabaliktad sa sikmura ko. Ano ba yung amoy na yan? Parang nabubulok. O, di ba sabi ko sa'yo, kuya, ang baho dito sa loob. Mas lalong mabaho dun sa may kulungan. Halika, nandun ang kulungan sa pinakadulo. Habang papalapit kami sa sinasabi niyang kulungan, mas lalong lumalakas ang masangsang na amoy hanggang sa tuluyan ko nang makita ang kulungan. Oo nga, may kulungan nga dito. Pero para sa naman to? Kaya nga kuya, tingnan mo ang kulungan. Mukhang pinasadyang gawin yan, di ba? Tama ka. At saka pagmasdan mong mabuti Hindi sa ordinaryong bakal gawa ang rehas nitong kulungan. Kahit mukhang matagal na tong nandito, wala akong makikitang kalawang At kahit ganun, hindi matatago na. Grabe, nakakasulasok yung amoy dito. Sa tingin mo, kuya, bakit kaya may ganyan dito sa basement? May inaalagaan kaya silang mabangis na hayop dito? Pinagmasdan ko pang mabuti ang kulungan bago may kung anong pumasok sa isip ko. Diyos ko, huwag sana totoo yung kutob ko, Solomon. Anong kutob yan, kuya? Basta, di pa ako sigurado. Pero malakas ang kutob ko nung may nalalaman dito si Lolo Fino. Siya lang ang makakapagsabi kung bakit may lihim na kulungan dito sa basement. At sa tingin ko,
may kinalaman ito sa pagkawala niya. Pero paano nga natin malalaman kung wala naman dito si Lolo Fino? Habang nasa ganun kaming sitwasyon, biglang may narinig kaming sumigaw mula sa labas. Lolo! Lolo Fino! Sandali! Lolo! Si Ditas yun ah. Tinatawag niya si Lolo Fino. Tara kuya, baka may masamang nangyari. Agad naming tinungo ang sala ng mansyon kung saan narinig namin ni Solomon ang sigaw ni Ditas. Ditas, anong nangyari? Narinig ko na sumisigaw ka, tinatawag mo si Lolo Fino. Nagbalik na ba siya? Ramiro, nakita ko si Lolo Fino. Tumakbo siya palabas ng mansyon. Oh, nagbalik na pala si Lolo Fino. Nasaan siya? Hindi niya ako pinansin nung tinawag ko siya. Basta, nagmamadali siyang lumabas. Ganito kasi, sinundan ko kayo dito ng kuya mo dahil na-curious din ako sa pinag-uusapan niyo kagabi tungkol sa basement. Pagkapasok ko sa pinto, nakita ko nagmamadaling bumababa ng hagdan si Lolo at patakbong lumabas. Hindi ko na siya naabutan dahil ang bilis niyang tumakbo. Sa taas siya nang galing? Anong ginagawa niya ron? Teka, sandali, papanik ako sa taas at titingnan ko. Maiwan ka muna dito, Solomon. Samahan mo ang ate Ditas mo. Ayokong mag-isip ng masama pero bigla akong kinabahan ng marinig na nagmula sa itaas ng mansyon si Lolo Fino. Baka may kung anong kinuha siya roon. Nakalimutan namin ni Solomon na ikandado ang pinto nang magpunta kami sa basement. Ano pa talagang nangyayari, Lolo Fino? Ano ginagawa mo dito sa itaas? Pagdating ko sa ikalawang palapag ng mansyon, nakita kong nakabukas ang pinto ng kwarto ni na Don Claudio at Doña Mirasol. Pagpasok ko roon, nagkalat ang mga gamit. Napansin ko rin na may mga hiringgilya na nakakalat sa sahig. Ang daming hiringgilya dito ah. Para saan kaya to? Hinayaan ko na lang na huwag pakialaman ang mga yon at nang matiyak ko na wala namang ibang mahalagang gamit na nawawala sa kwarto ng mga amo namin ay nagmamadali akong bumaba ulit sa sala. Pagkababa ko, nakita kong may hawak na nakatiklop na papel si Ditas. Ano yan, Ditas? May napulot na papel si Solomon sa may pinto, Ramiro. Sa tingin ko galing yan kay Lolo Fino kuya. Mukhang sinadya niyang iwan yan dyan sa pinto. Kung kay Lolo Pino gagaling yan, kailangan natin basahin. Baka importante yung nilalaman yan eh. Nang buklatin ni Ditas ang papel na kumpirma nga niya na sulat kamay yun ni Lolo Fino, binasa niya sa amin ang nilalaman ng sulat at ginagulat namin ang aming natuklasan. Ito ang nakasulat sa papel na iniwan ni Lolo Fino. Ramiro, siguradong hinahanap yun ninyo ako ng kapatid mo at nagtatanong kayo kung bakit umalis ako at kung saan ako nagpunta. Umalis ako dahil kailangan kong hanapin at maibalik sa mansyon si Don Claudio. May kailangan kayong malaman na dalawa. Pero bago ang lahat, mangako kayo na wag niyong sasabihin kahit kanino ang nalalaman ninyo sa akin. Hindi totoong patay si Don Claudio. Buhay na buhay siya. Nakakulong siya sa isang sekretong kwarto sa pinakadulong parte ng basement. Pinalabas lamang ni Doña Mirasol at ang mga anak niyang sina Senyorito Diego at Senyorito Leona. Napatay na siya dahil gusto nilang itago ang totoong nangyari kay Don Claudio. Si Manang Greta, ang dating kasambahay dito sa mansyon na galing sa Capiz. Malaki ang galit niya kay Doña Mirasol dahil pumalpak lang sa pagluluto ay sinisante agad ng Doña. Kaya kung may anong nilagay siyang lason sa pagkain ng amo natin. Pero sa kasamaang palad, si Don Claudio ang nakakain at siya ang pumasan ng sumpa na ibinigay ni Manang Greta para sa pag-asawa. Nayanggaw si Don Claudio at ginawa siyang aswang. Kaya mula noon, pinalabas na nila na may malubhang sakit lamang si Don Claudio at hindi na may ipapakita kahit kanino. Pero totoo, nagpagawa siya ng isang sekretong kwarto at kulungan sa may basement. At doon siya namalagi dahil natatakot siya na baka masaktan niya ang kanyang pamilya kapag nag-anyong aswang siya sa pagsapit ng gabi. Bukod sa asawa at mga anak ni Don Claudio,
Ako lang ang nakakaalam ng madilim nilang lihim. Nang palagi nang nakakulong sa basement si Don. Nagpasya na lamang ang buong pamilya niya na umalis dito at iwanan siya. Kaya lahat sila ay namalagi na sa Amerika at tinayaan na lang si Don Claudio ay nakakulong lamang sa basement. Ang gusto nga ni Doña Mirasol ay dispatchahin na ang asawa niya, pero hindi nila magawa. Dahil mula nang maging aswang ito, mas lalo silang sinuwerte at yumaman. Kaya kinausap na lamang nila ako na magbantay kay Don Claudio, kapalit ng malaking halaga na ibabayad nila. At ngayong nakatakas siya sa kulungan, nangaganip ang lugar na ito kaya kailangan ko siyang maibalik sa mansyon at makulong ulit. Bumalik ako rito dahil kumuha ako ng gamot na pwedeng magpahina sa kanya. Si Don Claudio mismo ang nag-imbento ng gamot para kapag tinurok sa katawan niya ay pansamantala siyang manghihina at hindi na makakapanakit ng tao. Kapag naiuwi ko siya dyan, kailangan ko ng tulong ninyong dalawa. Nanghina kaming tatlo sa nabasa namin. Hindi kami makapaniwala sa mga isiniwalat ni Lolo Fino. Diyos ko, kaya pala umalis siya at hindi bumabalik dahil hinahanap niya ang isang aswang. Hindi nga ako nagkamali sa kutob ko. Na makita kong kulungan sa sikretong kwarto ng basement. May hinahala na ako na may kakaibang nangyayari dito. At tama ako. May kinalaman nga rito si Lolo Fino. Pero hindi ako makapaniwala na buhay pa pala si Don Claudio. Ang alam ko, patay na siya. Dahil binurol pa nga namin siya dito sa mansyon. Yun pala. Peking burol lang. Kaya pala ayaw ipabukas ni Doña Mirasol ang kabaong ni Don Claudio eh. Dahil wala naman pala itong laman. Kuya, ibig sabihin, nandito sa mansyon ng aswang. Kuya, kapag naibalik ni Lolo Fino rito si Don Claudio, maaaring manganib ang buhay natin, aswang pa rin yun. Ramiro, di kaya ang aswang na si Don Claudio ang pumatay sa mga hayop na nakita natin sa tubuhan? Gumagala pa rin siya rito, sa lupain niya. At saka, baka siya rin yung narinig natin na umaalulong nung nakaraang gabi. Nagpupunta siya rito, kuya. Alam niya kasi na nandito tayo. Baka gusto niya tayong biktimahin, kuya. Naisip ko na rin yan. Siya rin ang naisip kong pumatay dun sa lalaki nakita natin na pinagkakaguluhan ng mga tao. Ano ba naman ang naisip ni Lolo at tinanggap na magbantay sa aswang? Mas lalong mag-aalala si Lola kapag nalaman niya to. Ganito, huwag na muna natin ipaalam kay Lola Isabel ang mga nalalaman natin, titas. Baka kung ano pa mangyari sa kanya. Ang mabuti pa, bumalik na tayo sa bahay at baka hinahanap na tayo ni Lola. Kung ano man yung natuklasan natin ngayon, ilihim na muna natin. Hintayin natin ang pagbabalik ni Lolo Fino bago tayo umaksyon. Pagbalik namin sa bahay parang walang nangyari. Hindi kami nagpahalata kay Lola Isabel. Nagyaya si Lola na muli naming hanapin si Lolo Fino pero nagdahilan si Ditas na masamang pakiramdam niya para hindi kami matuloy. Nang sumapit ang gabi habang nakahiga na kami sa kanya-kanya naming kwarto, muli naming narinig ang alulong ng aswang sa labas ng tinitirhan namin. Teka, nandyan ulit yung mga alulong. Nagbalik ang aswang, Solomon. Ayan na naman yung nakakakilabot na alulong, kuya. Mas malapit na siya ngayon. Tara, gisingin na natin si Lola Isabel at Ditas. Halos kalampagin na namin ni Solomon ang pinto ng maglola. Nang lumabas sila sa kwarto, takot na takot si Ditas na yumakap sa akin. Ramiro, nasa labas na naman ang aswang. Narinig namin ni Lola na umaalulong siya. Oo, narinig din namin ni Solomon. Nandyan lang siya sa labas. Nararamdaman ko na ang aswang na yan ay walang iba, kundi si Don Claudio. Uy, kuya, may aswang sa labas ah. Pero bakit dito sa loob meron din? Ano? May aswang dito sa loob? Oo, meron. Ikaw, anong ibig mong sabihin ng pagyakap mo kay Ate Ditas ha? Sorry, Ditas, napahigpit yung yakap ko sa'yo eh. Hindi naman, Ramiro. Ayos lang sa akin. Sa mga oras na yon, kahit may panganib sa labas, gusto kong kutongan ng kapatid ko. Nagawa pa akong asaring ng mokong. Paggagalitan ko sana siya ng magsalita si Lola Isabel.
Nararamdaman ko na ang aswang sa labas ay ang aswang na gabunan. Noong una, hindi ko siya naamoy. Pero ngayon ay amoy na amoy ko siya. Ano? Lola? Aswang na gabunan? Oo, Apo. Hindi ako maaaring magkamali. Naamoy ko na ang amoy na yun noon. Kaya alam ko na gabunan ang nasa labas na gumagawa ng alulong. Maya-maya, may narinig kaming malakas na katok sa pinto. Nagimbal kaming lahat sa nakakakilabot na katok na yon. May kasamang pagkalampag. Ramiro, kinakalampag na ng aswang ang pinto. Anong gagawin natin? Wag na wag niyong bubuksan ng pinto kahit ano pang mangyari. Solomon, kumuha ka ng asin, bawang at kalamansi. Bilisan mo! Oo, kuya. Diyos ko, huwag niyo kaming pababayaan. Huwag niyo pong hayaan na saktan kami ng kung sinong demonyo na nasa labas. Mabilis na kumilos si Solomon. Sinabuyan niya ng asin at nilagyan ng bawang at kalamansi ang pinto at mga bintana. Ngunit sa kabila niyon ay hindi pa rin huminto ang pagkalabog sa labas. Patuloy pa rin ang malakas na pagkatok at pagkalampag doon na tila nagbabadya ng mas malaking panganib. Bakit ayaw pa rin niyang tumigil? Bakit ayaw pa rin niyang umalis kahit nilagyan na natin ng asin, bawang at kalamansi ang pinto at mga bintana? Hindi ko rin alam, Ditas. Parang hindi umiepekto ang mga nilagay natin pangontra. Iyon ay dahil isa siyang malakas na gabunan. Kahit direkta niyo pa siyang sabuyan ng asin o kahit anong pangontra, hindi siya basta tatablan. May mga uri ng gabunan na kayang tagalan ang asin, bawang at kalamansi. Kung ganun, Lola, paano natin siya mapapaalis? Pilak na bala o pilak na punyal. Ang mga yan ang mabisang pangontra at pamatay sa malakas na uri ng gabunan. Isa naman ako kukuha ng ganun, Lola. Wala akong baril o kaya kahit anong punyal. Ang meron lang kami dito, isang matalas na itak. Maya-maya biglang huminto ang mga pagkatok at pagkalabog sa pinto. Ngunit kasabay noon ay may narinig si Lola Isabel. Fino! Ditas, Apo! Narinig ko ang boses ng Lolo Fino mo! Ano po, Lola? Si Lolo? Paano? Hindi pa man natatapos sa pagsasalita si Ditas, dali-daling binuksan ni Lola Isabel ang pinto at lumabas. Lola! Lola! Bumalik po kayo rito sa loob! Mapanganib sa labas! Lola! Nagmamadaling sinundan ni Ditas ang kanyang lola sa labas. Wala na kaming nagawa ni Solomon kundi sundan din ang maglola. Hindi kami papayag na mapahamak sila. Paglabas namin ng laki ang aming mga mata sa nakita. Isang nakakatakot na nilalang ang nasa harapan namin. Malaki ang katawan nito. Mabalahibo at nanlilisik ang mga mata. May matutulis na kuko at pangil na handa ng gamitin kina Lola Isabel at Ditas. Lola! Ang aswang nagabunan! Kahit nanginginig sa takot, nagawa kong iharang ang aking katawan kina Lola Isabel at Ditas. May hawak akong asin sa magkabilang kamay ko at nagbanta sa aswang na isasaboy ko ito sa kanya kapag tinangkang saktan ng maglola. Hoy, aswang! Subukan mong saktan na maglolang ito at di ako magdadalawang isip na isaboy sa iyo yung asin na hawak ko! Gaya ng inaasahan, hindi natakot ang aswang. Hindi ito natinag at sa halip ay umangil ng malakas at nagsimula itong humakbang papalapit sa amin. Napatras kaming tatlo sa dahan-dahang paglapit ng aswang. Umiiyak na mahigpit ang kapit ni Ditas sa akin. Si Solomon na nagtatago sa likod ng puno ay lumabas mula sa kanyang pinagtataguan at niyakap si Lola Isabel. Nanginginig na ang tuhod ko sa takot, ngunit pinilit kong tatagan ang sarili ko para sa mga kasama ko. Kitang-kita namin ang naglalaway na bibig ng aswang na halatang takam na sa aming lahat. Nang biglang may narinig kaming pamilyar na boses. Huwag mo silang sasaktan, Don Claudio. Dahil ako ang makakalaban mo. Nagulat kami nang lumitaw si Lolo Fino na may hawak na hiringgilya. Huminahon ka, Don Claudio. Kailangan mong bumalik sa iyong kulungan. Nakapambiktima ka na ng mga hayop at inosenteng tao. Kaya dapat ay bumalik ka na sa mansyon. Si Don Claudio ang aswang.
Paano nangyari yun? Patay na siya, di ba? Saka na namin ipapaliwanag ni Titas ang lahat, Lola. Pero tama po kayo. Si Don Claudio nga po ang gumagalang aswang. Sa ngayon magtiwala lang po muna kayo sa amin ni Lolo Fino. Pero imbes na makinig, nagwala ang aswang at inatake si Lolo Fino. Lumundag ito at mabilis na dinambahan si Lolo. Hindi nagpatalo si Lolo Fino sa lakas ng aswang at agad niyang tinangkang itusok ang hiringgilya sa leeg ng aswang, subalit sinangga lamang ito ng matatalim na kuko ng aswang. Habang nagsusumikap si Lolo Fino na may turok ang hiringgilya na ayon sa kanyang sulat ay gamot para mapahina ang aswang, hindi ito nagkaroon ng epekto sa tapang at lakas ng aswang. Nang mabitawan ni Lolo Fino ang hiringgilya, inisip niyang sasakmalin siya ng aswang. Ngunit mali ang akala niya. Kitang-kita namin na kinuha ng aswang ang nakasukbit na punyal mula sa bulsa ni Lolo Fino. Nang mapasakamay ng aswang ang punyal, laking gulat namin nang itarak ng aswang sa dibdib nito ang punyal. Don Claudio! Bakit mo ginawa yan? Nakita namin nang manghina at bumagsak sa lupa ang aswang. Nang lapitan namin ito, unti-unting nagbago ang anyo ng aswang at naging si Don Claudio. Nag-aalalang nilapitan ni Lola Fino ang aming among lalaki. Don Claudio, bakit mo sinaksak ang sarili mo ng pilak ng punyal? Alam mong ito ang tatapos sa iyong buhay, bakit? Dahil pagod na ako, Fino. Hirap na ako sa pagiging aswang ko. Ayoko nang mabuhay ng ganito. Ayoko na ulit pumatay ng tao. Ayoko na. Kaya sinadya akong tapusin na ang buhay ko. Total, iniwan na ako ng asawa at mga anak ko. Wala na silang pakialam sa akin. At nag-iisa na lang ako kaya dapat lang na mamatay na ako. Claudio, alam ko na mabuti kang tao. Hindi mo kasalanan na naging ganyan ka. Hindi ka nag-iisa, nandito lamang ako. Tapat na maglilingkod sa'yo. Kaibigan ang turing ko sa'yo. Salamat, Fino, sa katapatan at pagturing mo sa akin bilang iyong kaibigan. Hindi kita makakalimutan, kaibigan. Ipinikit ni Don Claudio ang mga mata, tuluyan ng pumanaw. Sa pagkamatay ni Don Claudio, hindi napigilan ni Lolo Fino ang pagdaloy ng luha sa kanyang mga mata. Tinulungan namin ni Solomon si Lolo Fino na ilibing ang bangkay ni Don Claudio sa likod ng mansyon. Pagkatapos ng nakakatilabot na gabing iyon, ipinagtapat ni Lolo Fino sa amin ang lahat. Sinabi niya sa amin kung bakit ganoon na lang ang katapatan niya kay Don Claudio. Ayon kay Lolo Fino, malaki ang utang na loob niya sa aming amo dahil noon ay iniligtas siya ni Don Claudio mula sa mga tulisan. Nang maging aswang si Don Claudio, kahit kailan ay hindi ito kumain ng laman loob ng tao. Mga laman loob ng mga hayop lamang ang kinakain nito. Nang makawala ito, isang tao lang ang napatay nito. At yun na ang una at huli nitong biktima. Wala nang iba. Inamin din ni Lolo Fino kay Lola Isabel nang nakita niyang aswang noon ay si Don Claudio. Ngunit wala itong balak na saktan ng asawa niya. Dahil isang chemist si Don Claudio, nag-research ito ng mga posibleng gamot upang maalis ang pagkaaswang. Ngunit bigo ang Don. Ang tanging nagawa ni Don Claudio ay ang gamot na maaaring magpahina sa kanya sa anyo niyang aswang. Nang malaman ni Lola Isabel na alam na namin ang totoo tungkol kay Don Claudio dahil sa ginawang sulat ni Lola Fino, nagtampo siya sa amin ni Ditas dahil hindi namin agad sinabi sa kanya. Ngunit saglit lang yon at napatawad din niya kami. Sa pagkamatay ni Don Claudio, nagdesisyon kaming lisanin na ang lupain ng pamilya Rodriguez. Nagpadala kami ng telegrama sa pamilya ni Don Claudio sa Amerika at ipinalam namin ang nangyari sa kanya. Wala kaming nakuhang sagot. Tama nga si Don Claudio. Wala nang pakialam sa kanya ang pamilya niya. Nagpasya kami ni Solomon na sumama na kay Lolo Fino sa kanilang pagbalik sa Bicol.
At pagkalipas ng ilang buwan, Musta naman ang dalawang baby ko? Maganda pa rin ako. Pero itong si baby, hindi ko pa alam kung maganda o gwapo. Dahil hindi pa naman natin alam kung ano ang kasarian niya eh. Sigurado naman ako, love, na kahit ano po ang kasarian ng panganay natin, lalabas siya na gwapo at maganda. Ay nako kuya, basta kapag lalaki yan, siguradong kamukha ko. Kasing gwapo ko. At kasing kulit mo rin, Solomon. Ay, sino bang mag-aakala na kayong dalawa pa lang magkakatuluyan at malapit nyo na kaming bigyan ng apo? Ingatan at mamahalin mo ang apo namin, ha? Halo na ang inyong magiging anak, Ramiro. Opo, Lolo Fino. Iingatan at mamahalin ko po ang inyong apo at ang aming magiging mga anak gaya po ng pag-iingat at pagmamahal niyo kay Lola Isabel. sana ay nagustuhan ninyo ang aking karanasan. Oo, nakakatakot. Pero kung hindi ko naranasan ang takot na yon, hindi ko makikilala ang aking naging asawa na si Vitas. At hindi kami magkakaroon ng 3 mababait at matatalinong mga anak.